Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Alam mo, partner, pinaka nakakalungkot na mangyari sa'yo na umiibig ka, nagmamahal ka, pero kaibigan lang pala ang kaya niyang ibalik sa'yo na pagmamahal. Hanggang kaibigan ka lang at hindi na pwedeng humigit pa doon yung nararamdaman niya sa'yo. Totoo yan, partner. Napakahirap nun na naging matapang ka para sabihin sa kanya yung tunay mong nararamdaman. Yes. Hoping na ibalik niya rin sa'yo yung pagmamahal na ibinibigay mo sa kanya. Kasi sinubukan naman din niya eh. Sinubukan din naman ng kaibigan mo na yun eh. Nagpaligaw naman eh. Pero sa kabila ng lahat ng pinakita mong maganda, sa kabila ng lahat ng pagbibigay mo ng effort, sa lahat ng mga pagmamahal na ipinadama mo, sa mga bagay na ibinigay mo, hanggang kaibigan lang pala ikaw. Kumbaga tinaya mo lahat eh. Sinugal mo lahat, tapos biglang hindi pala ikaw yung nakikita sa future. May nagsabi na ba sa'yo ng gano'n na hindi kasi ikaw yung nakikita ko sa future ko? Wala pa naman. Ikaw may nasabihan ka na gano'n. Wala pa naman. Yung tawa mong yun, Titan Jello, parang meron. Wala pa naman. Weh! Alam ko pag hindi kasi ako nangingilala ng tao, partner, ng alam kong hindi naman interesado sa akin. Mararamdaman mo eh. 'Di ba? Ba't mo ipipilit yung sarili mo sa taong ayaw naman sa'yo? Sa bagay, kaya nga may kasabihan tayo na choose who chooses you. Tama. Kaya sa kabisyo natin nakikinig ngayon, kung sakaling nararamdaman mo na wala kang pag-asa o kaya parang semplang ka pagdating sa pinapakita o pinapadama mong pagmamahal sa isang tao, gayahin mo si Titan Jello. Umiiba na ng landas. Iba na yung nilalande. Pag alam niyo wala siyang pag-asa. Kasi bakit mo nga naman ipipilit? Tama. Pag pinilit mo, ibig sabihin, hindi bukal sa loob niya yung pag-oo sa iyo. Tama. And feeling ko naman talaga nararamdaman ng isang tao yun. Kaya lang kasi, pinapatay din kasi nung pakiramdam na yun, yung pinapatay ng pag-asa, yung ganong klaseng pakiramdam ng katotohanan. Alam mo yun parang, nandun na yung totoo eh. Pero dahil umaasa ka, nag-e-expect ka, papatayin nun yung katotohanan eh. Tama. Bibigyan kaya ng ibang version of the truth. Kaya yung tumatakbo sa isip mo parang, kaya pa to kasi wala namang kulang sa akin, walang mali sa akin eh. Pinapakita ko naman yung kabutihan eh. Pero bakit sa dulo hindi pa rin ikaw yung pinili? Ako naniniwala ako kung talagang ikaw yung gusto ng tao, kahit anong klaseng tao ka pa, pipiliin ka niyan eh. Sa bagay, naniniwala din ako sa ganun. Di ba? Kahit hindi ka na makagwapuhan, di ba? Hindi ka na makabaitan. Ikaw pa rin yung pipiliin niya. Kasi nga, gusto ka niya. Ramdam na ramdam mo yan. Diba? Hindi man ako gagwapuhan. I mean, ramdam na ramdam mo yan na gustong-gusto ka talaga nung tao nagmamahal sa'yo. May mga ganun talaga. Mararamdaman mo eh. Kasi hindi mo kailangan baguhin ugali mo para magustuhan ka ng ibang tao. Pwedeng improve. Improve mo. Pero wag mong babaguhin na hindi ikaw talaga yon. Oo, ang hirap mag-adjust pag ganun. Mahirap. Yung tipong akala niya malinis ka talaga sa katawan pero kapag... hindi naman. Talagang tumira na kayo sa isang bubong. Ay, hindi naman pala. Di pala marunong to maglinis ng pusod. Ang hirap nila ng pusod mo. Hoy!
dumi ng pusod mo! Baka yun yung mga linyahan mo, duda. Ang dumi ng pusod mo, tilaan mo. Uy, wag ganon. May mga bata dito sa booth dati na biglang dumating. Uy, nakakatuwa. Ang dami. Oo nga eh. Actually, marami kaming bisita ngayon sa loob ng booth namin. Nandito si Marvin Mark Bautista. Yan. Nandito rin si Brian Brian. Magboo. Nandito din yung kaibigan ni Ralph Walter. Yan, oh. Ayan. Ano pangalan po ng pamilya ninyo? Mendoza Family! Mga kamag-anak ko pala to eh. Yung mga kamag-anak mo dun! Welcome to the family, Mendoza! Oo. Yun yung ano yun, no? Kapag nagtanong ka, anong apelido mo? Mendoza. Ikaw ba? Anong ano nyo? Probinsya? Hello! Ang dami Mendoza sa mundo! Parang Santos lang yan, diba? Pero, alam mo yun, ang daming tao. So, yun kabisyo eh. Sa Mendoza pa nga lang, ang dami mo na pwede pagpilian doon na hindi naman magkakamag-anak. Tama. Sa Santos din, di ba? Tama. Ang dami mo pwede pagpilian doon na hindi mo kamag-anak o hindi magkakamag-anak. So, para sa'yo, secret file sender na si Yoshi, kung itong babaeng to, nagsabi na sa'yo ng totoo na hanggang kaibigan lang kayo, maniwala ka doon. And you have to appreciate that truth. Alam mo, dude, ito yung medyo nami-miss out ng mga tao eh. Ayan. Pagdating sa pag-amin sa kanila nung other end, ng other person. Kasi iniisip lang nila yung sakit, yung lungkot. Expectation nila, Oo, hindi nila na-hit. Na-meet. Oh, yeah. Pero, dapat maging appreciative din tayo dun sa other person na yun because she told the truth. Dahil sinabi niya yung totoo. Imagine mo kung patuloy ka niyang pinaasa, para kang magsasayang ng oras. Yung tipong parang nagsasagwan ka sa gitna ng kalsada, na tipong hindi ka na nga umuusad, pero nagmumukha ka pang tanga. Diba? Parang, so, wag ganun. Doon tayo sa parte na, okay, valid yung nararamdaman mo. Malungkot ka, parang nag-break kayo pero hindi naman naging kayo. Okay lang, sige, go. Damhin mo yan. Malungkot ka. Pero lagi mong tatandaan na itong taong to walang ginawang mali sa'yo. Sinubukan niya, nakilalanin ka. At tingnan din yung future niya kung nandun ka, pero hindi talaga. At lang talaga yung totoong nararamdaman niya. Yes, and you have to appreciate that na hindi ka na niya binigyan pa ng false hope. At yun yung pagkakamali ng ibang tao. Kasi yung iba bigla na lang mawawala. Hindi na lang magpaparamdam. Di ba may iba na parang, ano kayo, walang pinagsamahan na parang binlock mo agad. Yung ganun ba? And this girl has this decency to tell the truth. So, i-appreciate mo na lang yun and dalhin mo yun sa bawat araw ng buhay mo na at least nagsabi siya ng totoo. At totoo din naman ako magmahal. So, etong daladala ko na to, hindi masasayang, 'di ba? Kung kahit sino man yung pag-alayan ko nito. Kasi, ako tumaya eh. All in ako kung tumaya. At wag mo lang din kakalimutan na isama dun sa pagmamahal ng ibang tao yung sarili mo. Kasi yun yung madalas nakakalimutan natin eh. Kaya dumadating din talaga na parang ang dami natin questions sa sarili natin na di ba ako mahal-mahal? Pangit ba ako? Yung ganun ba? Yung parang walang-wala ka. Kasi nakakalimutan mo eh. Yung relasyon mo sa sarili mo. At yun yung hindi din dapat natin makalimutan. Agree, partner. Kung hindi ngayon, sa tamang panahon, makikilala mo yung taong magmamahal sa iyo at tatanggapin ka. Yun lang yun. Let's hope and pray that day will come. Tama. Bata pa naman siya, 24, no? Si Titan Jello nga, 24 years old nun. 19 24 ka nun. 19 ako nyo, nauna. 19 ka ba nun? Kaya may 7 years old, 8 years old, 9 years old. Tsaka, 2, tsaka... Kakapanganak lang. Dami pamilya, no? Dami, 5 yun eh. Yun eh. Gayahin mo si Titan Jello. The more entries, the more chance to winning.
Ang galing mo doon. Diba? Yun talaga yun eh. Kasi sa isang babae ka lang, dami-dami pwede ligawan eh. Tama. Diba? Yung mga, alam mo, ganito, mag-PM ka ngayon kay Titan Jello. Sabi mo, Titan Jello, sabi ni DJ Rocky, ikaw daw yung pinaka-tamang taong pagtanungan ko ng diskarte tungkol sa babae. Maniwala ka sa akin, bukas makalawa, may babae ka na. Tapos sa isang linggo pa after, datlo na babae mo. Sa susunod na week, tatay ka na. Ang bilis. Ay, nako. Anyway, if you wanna share secrets, share it to us sa rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Yoshi's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!